Gago! Again and again. Yan. Ngayon, pupunta na naman tayo sa Metro Town. Kakain na naman tayo. Wala na tayong magawa kundi laging kumain. Yan o. May mga kasama na naman tayong celebrity. Papakita natin yan mga kasoy. Pakita mo. Wow. Danupaning. Danupaning. Model po ng Inasal. Ito po. Gusto na ba Bryan? Yan. Ay, ano? Gutom na yan. Nawag, tagal. Bakit? Hindi ka ba nagalmusal? Kumakain. Ha? Gusto nga akong kainin eh. Sino? Ang manok. O ikaw, inom ka na ba? Ang gagalgal na yung ano ko, yung atan mo. Gusto ko ng mangan. Anong gusto mong kanan? Siyempre manok din. Manok din. Danupan na. Kaya wala natin mamidyo. Warat na. Warat na. Ay, lamutak. Anong masasabi mo, Mr. Mr. Manalili? Ano masasabi mo sa pagkain nila? Wala. Masarap. Rate mo, 1 to 10. Anong rate? 8. 8? 8 wala 8. Gusto lang. 8 lang. Gusto. Sino? Si Boss Ramba. Ano masasabi mo sa pagkain ng Inasal? Good. Pero yung service mabagal. Mabagal? Pasok na lang ako dito. Yung isa na wala. Wala na siya, sumuko na.
Buksan mo yan, mabagal kumilos yan. Yan. Siya na, si Boss Benedict. Masabi mo sa specialty nila? Masarap. Di ba tayo? Di ba sa akin? Yung nasi, malpa. Bigat ka lang. Ito. Sa isang sulap mo. Uy, makukagin. Yan, no? Yaman niya, no? Ay. Gago! Dapat pati nito yung underdog niya. Oh, ubus. Oh. Wala na kanin. Oh. Meron bla kaya ata. Lemutak daw. Oh. Lemutak daw.